Alam nyo ba na pwede tayong gumawa ng isang logo na hindi kinakailangan ng komplikado o kaya ay paid software? Tama ang narinig nyo. Posible ito. Kung kaya, sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng isang simpleng logo gamit ang Canva. So, without further ado, let's get right to it. What's up everyone? It's Prab. Alam naman natin na mahirap ang panahon ngayong may pandemya. Kaya marami sa atin na nag-iisip ng iba't ibang paraan para kumita. At marami sa atin ang nagsimulang magbukas ng kani-kanilang online shops para magbenta ng kung ano-ano gaya ng pastries, accessories at iba pa. Dahil dyan, naisipan ko na gumawa ng panibagong series kung saan pag-uusapan natin ang pagbuo ng online shop gamit ang libreng website na Canva. At sa unang episode na to, gaya ng nabanggit ko kanina, gagawa tayo ng simpleng logo. Kung hindi pa tayo familiar sa Canva, ang Canva ay libreng site na karaniwang ginagamit para sa madali ang graphic design. Sikat ito dahil sa kanilang mga eye-pleasing pre-made templates. Kaya tara na, pumunta na tayo sa website ng Canva which is canva.com. Kung wala ka pang account, i-click natin ang sign up. O kaya, may option na mag-login gamit ang Google or Facebook. Dito sa homepage ng Canva, makikita natin dito sa gitna ang iba't ibang presets. Since ang topic natin ngayon ay paggawa ng logo, dito sa may design anything, siguraduhin nating nakaklik ang For You at piliin natin ang logo. May mag-open na bagong window. Hintayin lang natin itong mag-load. Makikita natin dito sa taas ang menu bar. May nakalagay na Home, File, Resize dun sa left side. At sa upper right side naman, may mga options tulad ng Try Canva Pro. Yun ay kung magsusubscribe tayo. Share. Yun ay kung gusto nating i-share sa friends natin yung ginawa nating artwork. Download naman, ito ay kung gusto nating i-download yung finished artwork natin. At yung tatlong dots sa pinaka-right ay ito yung iba't ibang options kung paano natin ipapublish yung work natin. Dito sa left, meron tayong makikitang ilang buttons. Andiyan ang templates, elements, uploads, text, at more. Ngayon, ito namang sa gitna, itong white portion, itong malaki, ito ang working space natin. Siyempre, gusto natin maging organized. At para maging organized tayo, bigyan natin ito ng file name. Para mabigyan ng file name, i-click natin ang file sa menu bar dito sa upper left. Tapos, meron tayong makikitang nalagay na Untitled Design - Logo. I-click natin yung parang pencil icon sa dulo nito. Bigyan natin ng pangalan. Sa case ko, gagawin ko lang logo. At i-hit natin ang enter. Pagkapalit natin ng file name, i-click naman natin itong Elements menu. Pagkatapos, dahil square ang ating canvas, click natin ang square sa lines and shapes. Pag-click natin ng square, manonotice na nagkaroon ng square dito sa main canvas dito sa working area natin. At dito sa upper left portion ng working space natin, makikita natin ang word na animate at sa left side nito ang isang gray square. Pag i-click natin itong square, pwede nating palitan ng color ng element natin. Click natin ang black para igaya natin sa color motif ng f-stuff. Pagkatapos nun, i-click and drag natin itong corner handles para makover natin ang buong square canvas. Then, isipin natin, ano nga ba ang gusto nating ibenta? Sa example na to, magbebenta tayo ng damit. Ngayon, ano nga ba ang bagay na una nyong naiisip kapag nagbebenta ng damit? Siyempre, t-shirt. Tignan natin ulit itong left side ng homepage ng Canva. Pagkatapos, i-click natin ang elements. Dito sa elements menu, makikita natin ang iba't ibang element na pwede nating gamitin, tulad ng shapes, stickers at iba pa. Sa pinakataas na portion naman, merong search bar. Dito natin itatype ang search query natin which is yung t-shirt. Tapos i-hit natin ang enter. Dito sa search results, makikita natin ang iba't ibang example ng elements ng t-shirt. Kung mapapansin natin, yung ibang elements dito sa elements menu ay may mga crown icon dito sa lower right portion nila. Ang ibig sabihin nito, ito lang ay accessible para sa mga Canva Pro members or yung mga nagbayad ng subscription. Kaya ngayon, dahil free member tayo, maghanap tayo ng walang crown. Take note, sa mga logo, mas maganda kapag line art.
Ano ang line art? Ang line art ay tumutukoy sa art na linya lang at hindi 3D. Kaya as much as possible, yung outline lang ang hahanapin natin. Kung kaya, pumili tayo ng line art ng t-shirt na napapalitan ng kulay para pwede nating i-match sa mismong brand natin. Kaya ako nabanggit na dapat napapalitan ng kulay kasi may mga element kung saan hindi ito pwedeng palitan. At kapag hindi natin pwedeng palitan, syempre hindi natin ito pwedeng piliin. Ngayon, habang nagsiscroll down tayo, meron tayong tatlong qualities na kailangan tandaan sa pagpili ng element. Una, line art or yung outline lang. Pangalawa, libre or yung walang crown icon. At pangatlo, napapalitan ng kulay. Take note ulit ha, minsan ang kulay ng element ay kapareho ng background. Kapag nangyari to, pwede nating palitan ang kulay ng element. Kaya nga isa to sa mga qualities na hinahanap natin kanina, di ba? Ngayon, i-click natin itong line art na t-shirt at tignan natin kung pwedeng mapalitan ng kulay. Unfortunately, mukhang black ito, katulad ng canvas color natin. Don't worry, papalitan natin to ng kulay. Again, dito sa upper left portion nitong working space natin, makikita natin na merong black square. I-click natin itong black square, palitan natin ng kulay, gawin nating white. Ayan, kita na natin ang t-shirt. Pagkatapos nun, dito sa menu sa left side, i-click naman natin ang text. Pag-click natin ang text, dito sa sub-menu options, i-click natin ang add the heading. Pagkatapos, i-type natin ang name ng brand natin. Again, in this case, ita-type natin ang F-stuff. Kung mapapansin nyo, dito sa upper portion ng working space natin, merong options for font, font size, color, bold, italic, underline, etc. Ngayon, pumili tayo ng font na sa tingin natin babagay sa brand na ginagawa natin. Kaya i-click natin itong drop-down arrow at pumili tayo ng font. In this example, pipiliin ko ang Archival Black. Click natin. Pagkatapos, i-adjust natin ang font size. Lakihan natin. Siguro gagawin ko tong mga 50. Pwede na siguro yun. Teka, paano natin i-incorporate itong word na F-stuff tsaka yung t-shirt? Sa tingin ko, mas maganda kung yung t-shirt line art na lang ang gagawin nating letter T sa brand name para, syempre, mas witty. I-click and drag muna natin itong F-stuff na element. Ayan, nandito sa baba. Click tayo sa loob ng box at burahin natin ang letter T. Pagkatapos, i-press natin ang spacebar. Tansyahin natin. Siguro for this example, mga 3 space from the spacebar tama na. 1, 2, 3. Ayan. Tapos i-click natin ang t-shirt, tapos i-resize natin. Para i-resize, i-click natin itong handle sa corner at i-drag natin hanggang sa lumiit. Okay, kaso wala na siya sa gitna. Paano natin ibabalik sa gitna? Dito sa upper right portion ng working space natin, hanapin natin itong menu na position. I-click natin, pagkatapos sa options, i-click natin ang middle, pagkatapos i-click natin ang center. Ayan, nasa gitna na siya. Ngayon, i-move na natin itong F-stuff na wala ng letter T. Para gawin yon, i-click ulit natin itong box, tapos i-click and drag natin papunta sa may t-shirt. Kung mapapansin nyo, nung nilagay natin sa gitna, merong mga grid lines. Yung grid lines ay nandun para mas maging accurate yung ginagawa nating logo. Medyo hindi paswak, kailangan pa nating palitin yung t-shirt. Kaso, naharangan na siya nitong element ng text. Medyo hassle naman kung palagi natin siyang i-move, di ba? Merong way para mapadali yan. I-click natin ulit itong position sa may upper right. Tapos, pwede natin i-click itong backward. Pag-click natin itong backward, kung mapapansin nyo, pwede na nating maselect itong t-shirt ulit nang hindi na natin siya kailangang i-resize or i-reposition. Ngayon, palitin ulit natin itong t-shirt. Again, position, then click middle, then click center. Then i-click natin yung backward para mapunta siya sa likod ng text element. Tapos i-click ulit natin yung text element. Pagkatapos, i-position na natin yung text para yung t-shirt line art ay nasa gitna ng S and U. Kung medyo pasmado ka at hindi mo masyadong maisakto gamit ang mouse, pwedeng gamitin ang arrow key sa keyboard para i-nudge natin up, down, or left and right. Ayan, halos tapos na ang ating logo. Dagdagan na lang natin ng word para malaman na nagbebenta tayo ng damit. And for that, ang susunod na word na ilalagay natin sa tingin ko ay ang word na clothing.
Siyempre, para kunwari merch. At dahil gusto natin na parehong format kagaya ng font, pwede nating i-duplicate ang original text na ginamit natin. In this case, itong text element. Dito sa pinaka-extreme na upper right portion itong working area natin, merong mga icons. Itong garbage can for delete at sa katabi niya itong duplicate, itong may plus. I-click natin itong duplicate. As you can see, na-duplicate na itong text natin. I-drag natin pababa ng konti para naman hindi nakakalito. I-click natin sa gitna at palitan natin ang text at gawin natin clothing. Pagkatapos, liitan natin ang font size. Siguro mga 12 pwede na. Pagkatapos, mukhang gusto ko siyang ilagay dito sa ilalim ng UFF. Kaya i-click and drag natin. Kung makikita nyo, merong grid lines. Sundan natin to. Para naman aligned ang lahat ng ginagawa natin. Pero di pa tayo tapos ha. Sa logos kasi, kailangan meron kang light background at dark background. Kaya, click tayo dito sa labas ng canvas at i-duplicate natin itong page. Kung mapapansin nyo, dito sa upper right nitong canvas, meron ding dalawang maliit na icon. Dito sa pinaka-right ay add page at dito sa katabi niya ay duplicate page. Ito ang kailangan nating i-click, ang duplicate page. Ayan, kung napansin nyo, pag-click natin, nagkaroon na ng second page. Invert na natin ang kulay ng lahat. Para palitan ng kulay, i-click natin bawat element. Una, itong background niya. Click natin itong black, gawin natin white. Tapos alam natin, meron dito sa gitna, di ba? Click natin itong mahabang rectangle. Alam natin, ito yung text. Dito naman sa font size taas, click naman natin itong text color, then black. At gawin natin sa lahat pa ng element. O teka, hindi natin maselect yung t-shirt. So again, para maselect, click natin itong text element, position, backward, and then click na natin yung gitna. Masaselect na natin yung t-shirt, and then itong kulay niya, gawin natin black. And we're done. Na-invert na natin lahat ng colors. And congratulations! May logo na tayo para sa ating online shop. Kailangan na natin siyang i-save. Para ma-save, i-click natin ang download dito sa may upper right portion ng Canva mismo at pumili tayo ng setting. Mas maganda ang PNG para sa free users dahil mataas ang quality nito. I-download isa-isa sa select pages at i-check lang ang isang page kada download para diretsong PNG at hindi na naka-zip. I-check ang isang page at i-click ang download. Pagkatapos ay i-uncheck ito at i-check naman ang susunod na page. Click download. At ayan, okay na. Pero hindi pa tayo nagtatapos dito. Kailangan din natin ng transparent logo. Kapag sinabing transparent logo, ito yung logo lang mismo na hindi kasama ang background. Kapag transparent ang image, ibig sabihin pwede natin itong isalpak sa kahit na anong bagay. Kaso nga lang, pang premium lang ang feature na ito dito sa Canva. Kaya pupunta pa tayo sa isang libreng site para magtanggal ng background at gawing transparent. Punta tayo sa remove.bg. Libre ang site na to at hindi na kailangan mag-sign up pa. I-click ang upload image. I-upload natin ang dalawang dinownload natin from Canva. Hintayin natin mag-upload. Then mag-process. At pagkatapos nun ay pindutin natin ang download sa may right side. And finally, ayan, may logo na tayo para sa ating brand o kaya sa online shop. And with that, I hope I was able to help you. I will see you again in the next video. Till then, stay tuned, don't forget to like and subscribe, and take care.